bongga! Ngayong umagang ito, Idol, oras na rin para ipakilala ni Pangulong Dagong ang kanyang sarili. Siya lang ang mas nakakaalam sa buhay niya. Ladies and gentlemen, without further ado, let us all welcome Pangulong Mayong udto, Pangulong Dagong. Welcome to your show. Mayong udto, welcome to the investigation. Stay sa ating sumbungan station pala. Speaking of investigation, Pangulong Dagong, Yes. hindi ka ba nagagalit sa mga kalaban mo na pinapaimbestigahan ka na ngayon? I don't think so. Ako, wala naman akong problema. Kung may makita kayo, then so be it. Kaya nga may investigasyon. Ang tanong ko lang, para saan ba yan? Does it really help or does it help your personal intentions? Dasal na lang for personal intention, kung ganun man lang. Pero tatakbo ka nga ba talaga sa susunod na eleksyon? Tatakbo ako. I invoke my right to run. Kakaiba talaga ang iyong strategy, Pangulong Dagong. Pero mas kakaiba ito kung yung dalawang babae sa labas ay isali mo sa iyong listahan. Yan si Hazel at saka si May. Hazel and May, you now belong to... So, nabilong na yan siya. Matagal na yan, markado yan. Now, Anong masasabi mo sa ating bagong admin sa labas na si Hazel? yan ba yung admin natin? Yan, nakatakip lang ang mukha niyan, Pangulong Dagong. Pero maganda yan si Hazel. Yan, sana takip na lang. Ingat ka palagi. Ingat ka dyan sa umaaligid sa'yo, yung si Kuya Bunjing. Ay, kumpiyansa. Anyway, let's begin. Oras na, Idol, para sa ating unang sumbong. Hi, what is your name? Kurapi ka, doon tayo sa original na boses mo. Magandang mo. Huwag kang magpapanggap. Ako ang magiging kalaban mo. Gusto ko to Trixie. Doon tayo sa original na boses mo. Hello po, Pangulo. Welcome to our federation. Go ahead. Welcome to... Isumbong kay Pangulong Dagong. Yun, Pangulong Dagong, Tito Bong, sumbong ko lang po. Yung sarili ko po. Hindi ko Bakit? po alam kung bakit may dalawang ikaw. Yan ang iyong konsensya. Okay? Next. Thank you po. Pangulong Dagong. Pero alam mo, Pangulong Dagong, mas nasanay ako sa boses ni Kurapika. Mas nakakatawa siya. My God. Sabi mo, doon ka sa Oregon, binigay sa'yo. Oh, pero bumigay din siya, Pangulong Dagong. Matagal na yan bumigay. Hi, dito tayo sa ating mobile phone. What is your name? Hello, good morning. Yes po, ma'am. Nakalista na sa ayuda. Sino to, ma'am? Nakalista ako, Pangulo, doon sa To All the Girls You Loved Before. Ay! Sakto, ma'am. Pang ano ka na? Pang 93.9. Pangalan po. Pangalan po. Ano po? Taga saan? Taytay. Okay, and go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isusumbong ko lang, Pangulo, yung nararamdaman ko. Bakit? May panlasa ka pa, ha? Di ko alam kung natatakot ako o naiinis. Bakit nga? Yung may pumunta ditong nagyayang lumabas. Oh. Ma'am, ganito yan. We are still in alert level 4. Yung mga doktor nga na iba gusto nila alert level 5 tayo. Kaya wag na muna maglabas, ma'am, ha?
Ang okay yan, ang ilabas mo yung sama ng loob na lang. Okay? Sige, ingat ka dyan. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong. Dito tayo sa ating telepono. What is your name? Nawala. Hindi siya nakapag-antay. Wala siyang tiyaga. Isusumbong ko lang, Tito Bong at Pangulong Dagong, ang aking pinakamamahal na sarili. Bakit kaya sa tuwing nakikinig ako ng IFM Diaries ng Riding in Tridem na si Papa Charles, Idol Dagul at Mama Ai, apektado ako sa mga drama nila at higit sa lahat, nagugustuhan ko ang mga realidad na mga payo nila. Randy Gay. Alam mo, Mr. Randy Gay, realistic ang mga payo ng tatlong yan kasi mismo sila ay may karanasan. Isumbong kay Pangulong At Dagong. kaya mo rin gusto yung payo nila, sir, kasi ikaw mismo, naranasan mo na rin yan. Isa pang sumbong. Dito tayo sa ating pinakamamahal na mobile phone. What is your name? Hello? Binaba. Ito, Bong. Dito tayo sa ating Facebook Live. Hi, Pangulong Dagong, Tito Bong, isusumbong ko lang po sana ang pusa namin. Ang hilig makipagharutan sa mga aso. Kahit hindi naman siya hinaharot. Si Angeline po ito ng Pasig City. Malandi yung pusa nyo. Pati aso, isali. Yeah. Isumbong Sa kay probinsya Pangulong namin, Dagong. sa Cebu, ano siya doon, Pangulong Dagong? Ginagawang kilawin siya. Yung aso? Hindi, yung pusa. Ay. Wag. May siyam na buhay yan. Yung pusa. Yung aso. Ito. Kumakain ng dog food yan. Yung aso? Hindi, yung pusa. Naubusan na. Ito, Bong. Sa Facebook Live naman tayo, sumbong mula kay Frederick Glipa. Pangulong Dagong, isusumbong ko lang sana si Edelmero Amihan. Bakit? Lagi na lang kasing natutulog sa biyahe namin. Yun ang sinasabi ko. Nananaginip yan sa biyahe palagi. Ikaw, pagod ka ka-drive, imong pahinante, sige tulog. Yan ang sinasabi ko. Turuan nyo. Turuan nyo mag-drive para kayo naman ang makatulog. Okay? Yun. Pero paano na lang kaya, Pangulong Dagong, kung ang pahinante niya na sige tulog, kung jojowain ko na lang kaya yun? Wag Bong. Bakit? Magsisilos ang driver. Ito. Isa pang sumbong. Dito naman tayo sa ating telepono. What is your name? Bong from Antipolo. Go ahead. Dagong. Bong. Sumbong kay Pangulong Dagong. Susumbong ko lang yung coffee mate ko dito. Sobrang napakaingay. Parang Armalite yung bunganga. Tell your office mate na that is an office and not a battlefield. Okay? Isumbong kay Pangulong Dagong. Dito tayo sa mobile phone. What is your name? Hello. Ikaw na. Magandang umaga, pangalan. Edelmero, sir. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isumbong ko lang si Calvo, Joby. Bakit? Partner kami, iniwan ako. Nag-break na kayo? Ha? Nag-break na. Ano ba yun? Anong- Driver siya o pahinante? Mag-partner kami sa deliver, iniwan ako eh. Iniwan ka niya. Sagdali lang, Idol. Oh. Ang dinig ko kasi mukhang may problema ng tenga ko. Bakit? Nag-brief ka? Ganun ba yun? Hindi, Nag-break. So, nag-break na kayo. May respeto niya.
Alam nyo, ganito yan. Nagsawa na daw siya sa iyong mukha. Kaya gusto niya ng ibang mukha naman daw. Sa akin ka na lang, idol. Ay. Oh, Bong. Ah. Bibigyan kita ng pa-allowance mo. Oh, magkano gusto mo allowance? 93.9. Ay. Sumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong mula naman tayo sa text line natin. Hi! Isusumbong ko lang sana si Johnny Aliejo. Bakit? Takot sa bakuna pero sa ayuda nangunguna. Si Alvin ng Pasig ito. Ayun ang problema kasi ngayon, pag wala daw bakuna, walang ayuda. Oh, di bakuna ka muna bago ka makaayuda. Sumbong kay Pangulong Dagong. Money ang tinatanggap dyan, Pangulo. Sa ayuda? Hindi, sa bakuna. Oy, scam yan. Yung bakuna. Yung ayuda. Oh, Maraming naka-avail niyan sa iba-ibang barangay. sa ayuda? Hindi, ng bakuna. Ay, oo, ang haba nga ng pila Ng bakuna. ng ayuda. Yung iba, pagkatapos, nagpariban agad. Dahil sa Pagkatapos ng ayuda. ng bakuna. Pinaparinggan mo talaga ang nakatanggap, Pangulo. Ng ayuda? Ng bakuna. Nilalagnat ka daw niyan. Pagkatapos ng bakuna. Hindi, pagkatapos ng ayuda. Alam nga, naubos naman ang pera. Pagkatapos ng ayuda. ng bakuna. Sumbong Oh, kay yan. Pangulong Dagong. Dito tayo sa mobile phone. What is your name? Si Jason ng Paranaque po to. Jason. Isumbong kay Pangulong Dagong. Susumbong ko lang po si Baby Boy dati kasi pinarga na namin pero ganun pa rin po. Di po rin po lalaki. Pinorga nyo na, hindi pa rin lumalaki. Opo. Mali yung technique nyo, sir. Oh, yung dapat yung parasite ang ipurga nyo. Sumbong kay Pangulong Dagong. Ay, isa pang sumbong. Magandang tanghali, idol. Pangalan? Mayong buntag. Anong pangalan? At Pangulong Dagong Dagul. Oh, Dagol, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang si Mang Kanor. Umorder ako ng lechon. Ah, Ang laki ng mahal ng binayaran ko, Pangulo, tsaka Tito Bong. tapos, Iba yung dumating eh. Lechon D. ha? Lechon daga. Ang dumating, bago Ay. yung order ko. Hindi ka pa ba natigilan dyan sa daga na yan, Dagol? You're so yucky. Ang mahal ng binayaran ko. Di, yun ang sinasabi lang nito, Bong. It's not worth it. Ang mahal ng binayaran ko, Pangulo. Oh, dapat lang, hindi lang lechon day ang may, dapat meron ding day cordon bleu. May ganyan dapat. At meron Hindi mo ba din, tatanong, Pangulo, kung magkano binayaran ko doon? magkano? 93.9. Ay! Isa pang sumbong. Ay, isusumbong ko lang po sana ang nag-order sa amin ng loaf bed at double deck na higaan. Bakit? Ang aming package na binigay sa kanya, Pangulo, ay 24. Tapos, Nakarating na sa kanya ang double deck at loaf bed. Pero yung pera hanggang ngayon hindi pa nakarating. Charlie, hiwain mo na yung loaf bread. loaf bed. Loaf bed. Yung higaan, Pangulo, hindi yung tinapay. Ay. Ito. May nag-birthday, gusto na magsumbong. Ayusin mo muna, Bong. Ito, may gusto magsumbong birthday niya ngayon, kaya pagbigyan natin. Hello, magandang umaga. Hello, magandang umaga sa iyo, Pangulong Dagong. Oy, happy birthday Meron pala. akong Sandali lang. Sige, kayaw-yaw diha. Nandyan na naman ang nandyan naman ang lalaking laos na. Ay, Hello. sandali Hello. lang. Happy birthday sa iyo. Happy last birthday. Para ngayong taon. Para ngayong taon. Oh, sino to?
Ito yung isang, ano bang tawag? Inday Tanini ito, Pangulong Dagong. Mayroon akong isumbong. Go ahead. Inday Tanini, a.k.a. Mr. Roll-On o Mr. Siopaw. Aba, Go ahead. gusto mo talagang tinurin kita dyan, Papi Chan. Ay, hindi. Mamaya, Hoy, hindi ka na sandali, mag-duty. hindi yan Papi. Hindi yan Papi papi, Charles. papa na yan. Hindi ako papa dahil ako si Tito Bongga. Si Tito Bong yan. Hindi yan, kaya Papi, kaya tawag ko sa'yo, Papi Pong Pagong. Ay, parehas ramong duha. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong, ano lang, ay sambong ko lang kasi yung boyfriend ko, naglago talaga ako, Pangulong Dagong. Sa boyfriend mo. Oo. Bakit? Yung boyfriend ko, alam mo, marami kasi akong bahay na tinitirhan sa Santa Cruz, Davao del Sur. Pumunta sa akin doon, tapos binigyan ko ng perfume. Tapos pagkatapos, gikuha pa yung katunga ng lechon. Grabe talaga yung boyfriend ko, Pangulong Dagong ba? Kasi ganito yan. May bring house na tinatawag. At least, hindi yung bahay nyo ang inuwi niya. Yung lechon lang. So, sapat ako inuwi niya sana. Tapos isa pa Pangulong Dagong. Isa-isa lang ang sumbong. Sa Sunday na yung iba. Last na kay birthday man, pagbigyan mo na. Last. 5 song per table, okay? Go ahead. Pangulong Dagong, naglago talaga ako. Bakit? Yung napatid ako sa boyfriend ko ba, doon sa amin. Tapos doon man ako nakatira sa may banda, sa may mental. Naglago talaga ako kasi ayaw niya, biruin mo, hinawakan niya yung ano ko, tapos kasi yung sasakyan na, nasakit kasi yung chassis sa sasakyan na pasti kasi yung bahay namin. Naglakot siya. Ginawa niya yung ano ko, hinawakan niya yung, ay alam mo na. Ay, ano yan? Ito, ganito yan. Sa sobrang layo, Yung kamay kasi. yung kamay ko. Kaya nga, sa sobrang layo kasi ng bahay mo at saka lubak-lubak pa, pang ano lang yun, pang Consuelo de Bobo lang yun. Okay. Pahawakin mo na lang. Isa pa, Pangulong Dagong. Oy, last na, wala na. Isa lang. Tapos, ano, Sandali sa lang. bahay, may nakatid sa bahay niya. Magkaliwanagan tayo, Sandali, Inday sandali. Tanini. Sandali. Magkaliwanagan tayo. Show mo to? Ano ba itong kasama mo dyan, Pangulo? Na-hindi ka na ba yan? Ibang bakuna. Ibang bakuna ang ipapa-inject ko sa sarili ko pero ayaw kong mag-avail ng itsura mo. Ayaw kong ipalaganap ang kasyungitan mo. Hindi, Tanini, tama na kiwa na may oras. Kantahan na lang natin ang happy birthday, Bong. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Salamat, ingat niya. Sa Skiloko, orasyon na ta. Kalabad ba? Nag-goodbye na lang si Inday Tanini. Hindi niya kinakaya ang powers ko. Hindi. Labong pabalhinon dire, paatik-atik niya. Gusto mo na yung adlib dire. Ay, nako. Nasa kabilang istasyon ka na, Inday Tanini. Paging Inday Tanini, please wag ka nang tumawag. Inuubos mo yung oras na. Sabay-sabay bigkasin para swertehin ngayong araw. Unod, bakag, anad, boto, laman, boto. Unod, bakag, anad, boto, laman, boto. Pinky Riona ng Binyan Laguna, Alan Diamante. At mga kasamahan, sina Gilbert, Gina, Richard, Noel Banki at Christian. Kawan kayo. Hazel Bertis. Kawan kayo. Christine Guyon. Gusto niya tanggalin ng aking shades. Kawan kayo.
Maawa ka, huwag mo na tanggalin yan. Kawan kayo. At mga taga-Daig Cavite, Kawan. si John De La Rosa, Kawan. Jeffrey Rogando, Veronica Aquino, Kawan. Marlon Pilapil, at Lynn Calvo, Calpo. Kawan kayo. At lalo na ito ang si Benedicto Sanosa, si Teddy, si Kat Gonzales, Kawan kayo. Yarka o Kayar, Kawan kayo. sa mag-apelido nimo. Kawan kayo. At lalo na si Alin Alcantara, kay Binakino Saya Aloy, at Angelo Tautaw. Kawan kayo. Sa lahat na ng mga tropa, ni Papa Kiko, ni Papa Bear, at lahat ng mga papas na sa atin na nakatutok, lumipat na lang kaya kayo dito. Minomonitor daw tayo dito dahil nasa limliman na tayo ng Akala ko ano yung nililimliman. Si Papa Jepoy, pati na rin si Papa Ay, idol ko Carlo, yan. Mga idol ko si yan. Papa Obed. Mga idol natin yan. Kayo na lang kayang lahat, magpalit na lang tayo ng pwesto. Gusto mo talagang lumipat, Bong. Bakit kayo? Hindi ka natanggapin doon, Bong. Bakit kayo dito nagmo-monitor na hindi pa naman kami number 1? Doon kay sa kabila. Mga idol natin yan. Anyway. Oras na para sa ating pinakamamahal na last talk, Pangulong Dagong. Go ahead. Last talk mula sa ating pinakamamahal na si Richard ng lungsod ng Maynila. Pangulong Dagong, last talk. Yes. Suka o toyo? Well, suka. Ang iyong tutunggain. Okay na yan kasi to. Pag sa amin, pag walang tuba, suka. Pangulong Dagong, last talk. Pinto o bintana? Bintana. Bintana ka maninilip. Ano ba't I invoke my right to privacy. Pangulong Dagong, last talk. Meron o wala? Wala. Kang modo. Meron. Pangulong Dagong, last talk. Go ahead. Nakabukas o nakasara Nakasara. ang iyong puso? Nakabukas yan. That is pray for all in an open relationship. Last but not the least, last talk, Ay, Pangulong Bong, Dagong. ikaw, Bong, nakabuka o nakasara? Gusto ko yung nakabukas. Yung zipper. Oo. Para makita ko ang doorknob. Ay, hindi yan doorknob. Hindi yan doorknob. Ano? Maliit na susi. Nang ambisyon ka, Oroy. Ay, Last but not the least, last talk. Sino sa tingin mo ang mas magaling lumangoy? Ang DJ o ang swimmer? magaling talaga ang DJ lumangoy. Why you say so? Lumalangoy kahit walang tubig. May kilala ako niyang DJ. Sumisisid kahit walang tubig. Alam na Tama. yan, si Papa Carlo, si Papa Jepoy, alam nila yan. Pero yan. yun. Pero dito sa atin, alam na alam ko ang karisma ni Johnny B. Si Johnny Bukol. Bukol. Iba ang tirada niyan. Dahil hindi lang naman siya naninisid. Si Bukol, ano yan, sisid muna bago langoy. Hindi totoo yan. Sampal muna bago langoy. Anyway, maraming salamat. That ends our last talk. Dagan kayong salamat, Richard ng Metro Manila. Sa lahat na gusto mag-suggest, i-PM nyo lang ang aking pinakamamahal na Facebook page, Tito Pongka. Ayan, maraming salamat and i-follow nyo rin si Papa Charles. Ano yung At social DJ media? Papa Charles 939. Lahat ng social media accounts ng boyfriend kong Jutes. Ay. At napin nyo rin Idol The Goal. I-follow nyo siya sa Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, and Idol The Goal TV sa YouTube. And don't forget, we are live sa ating Facebook page, IFM 93.9 Manila. Huwag kalimutan, punta kayo doon, makita nyo ang ating Ay Bida Yarn. At kung taga doon kayo,
mag-comment kayo doon, i-follow nyo yung instruction kung anong bidang location natin. Maaari kayong manalo ng gift packs mula sa ACS Manufacturing Corporation. Naman. At syempre, sa lahat ng mga naghahanap ng trabaho, huwag nyo pong kalimutan, naghahanap po kami dito sa IFM 93.9 Manila. May nahanap ba tayo, Bong? Meron tayong hinahanap Ano na yun? ini-scout na trabaho. Ano yan? Media assistant. O midget. Midget. Klaro. Klaruhan na, Bong. Bida ni mo, Bong. Hindi, seryoso ito. Sa lahat ng mga naghahanap ng trabaho, naghahanap po tayo dito ng possible na staff. Must have a degree in communication, marketing, or any business-related course or any business-relevant course. Excellent knowledge in social media platforms like Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, and Twitter. Sa madaling salita, naghahanap po kami ng digital media assistant. Yes, naghanap ako ng sekretary sa kabinet ko na maging digital media assistant. At ipadala nyo lang ang inyong resume sa ifmmanila@gmail.com. Alright, maraming salamat mga idol. Don't forget to join. If you want to apply, you're looking for a job, be our guest, okay? Doc Rems, oy, hello po sa Santon Plus Coffee Mix at Santon Plus Herbal Capsule. Ito po si Pangulong Dagong. Please follow our safety health protocols upang mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo, check your oras 11:58 na. Check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS.